Inday! Tandere, Inday, tandere! Gusto ko magpatambag sa inyo, Dolanday. When Olympus has fallen, I want your advice. A presidential advice. So, sige na kung paminaw sa inyo, mga bulawanong tambag, Dolanday. Daghan pukog na katunan. With the gravity of the earth, Dolanday, you are a very good advisor. Itago na naman sa pangalang Dodo. My name is Dodo. Taga Ruiz Village, Agdao, Dakbayan sa Davao. From Ruiz Village of Down, Tara City. Lima katuig naming minyo ni Tata, na akong asawa. We have a 5 years in a marriage contract of my wife, Dolanday. Just call her T-A-T-A, Tata. Lima ka tuig na po ang pangidaro sa mong anak na si Chinchin. And my children is my child is 5 years and growing up, Dolanday. Just call her Ching Ching. Ching Ching. And you know what? It's embarrassing. Lalo pinamatik dandaan aning Tata uyab palang mi, Dolanday. You know, actually, Dolanday, I have a secret weapon of my, my wife, Tata. Before, lately, I can't explain, Dolanday. Apan walang na kuna panumbali nga. But I can never mind. I can never mind. Kung na akong paryente sa among panimalay, mausap ang iyang batasan. If my relatives in my house of the rising sun, Dolanday, my wife, Tata, it's a change. Change attitude. Apan kung iyang paryente ganyan nasa balay, mas kamang buotana. But the relatives of my wife in my house of representative, Dolanday, my wife is a very good, very good her relatives. Pero na nagsugod ka ng gap sa akong ginabuhi. My wife. I did it. Ano ito po? What happened?
Mang, Ano naman, Pang? kuan ba kaning unya bitaw? Kasi maabot si kuan, si Tio Jiman og si agaw na ko ba, agaw Panggas yung anak. Ha? Ako sa madala din eh. Ikaw ba, bisita na ko sa kuha ko kay... Gusto kayo bisita ko nila, dili na ka. Kanimo mga, kanimo uyal, Pang, kanati uyal mo si Jiman. Maglagot kay kanong tatuanan niya kay Syakol, Buak versus Liki. O sama na siya, sabay Panggas na. Sos, sabay, wala na paris ng biguti, nabibungot ng katagkay, walang bungot ng King Koy. Mang. Maglagot ko ng mga parinti ni mo, Pang, oy. Ikaw ba, sabi lang mo na, good. Dili na sa sila kay na sila si Kasuhon ng Davao, kay gikan mo na sila sa kuan. Gikan sila sa Umbal. Unya, dili sa mo mupuyo sa tombray di ay. Dito din sa mo ikagaw, sa mo ikagaw din na. Balubit sa kang buot po kayo dito lagaw. Ay, sus. Oy. Kabalo ka, ako Pang, dili ko gusto nga, ako, mas stress ko anang mga igagaw ni mo. Kay kanara ba Panggas si Jiman, huwag hirap nila inom. Watay inom diya, kay para kuan adyo, para ulit-ulit ang gana, maana rin na na. Sabi lang na, gusto Selan. may kalingawan na mo mag-igagaw kung makita mi. Ikaw ba? Igsuon na ba na sa kong papa na si Tio Jiman, unya, preskasin na ba na ko na si Panggas? Ayaw na ganaabot. Mo naman di ay, nga naman dili ko, wala na ko katungod mo, magyaw-yaw diri di ay. Dodo? Hoy, Dodo! Kultihan ka na po. Kung naalang mo ta siyang kuljiri, okay lang. Unya kay tuwa man po, gahe man po, di niya matikaso na akong mga igagaw. Alam nga, nasa na mo sa kadri, kila sa balay. Ito na rin ang ilang wing-wing di ay. Sabi mo eh. Di po lagi, patuon ako na ilang Uncle Jordan Tagoy, das piapi, utupod, guot kayo. Hindi kita nga, Lagi ninyo eh. sige na, good. Maabot Diyan, sa siliman, ilat, toto, gilain po, diyan kapuy, ana diyan. Ay, man, kapuyon man ako na sa laing taon. Saan naman yung taon ito? Lakot ko ni mo. Ay, no ko. Ito ko ba na ano doon? Gisapot ako ni mo na yung kalaki ni mo doon. Gisapot ako na yung... Ilan doon sa agad na lang. Dito sa yung mga uyuan, yung mga igagaw sa doon sa agad. Dito. Malaga, kaon ang puting dito. Dili lagi nila gusto ko. Mas doon na. Dili na sila si Kasuhon. Ano di ba siya gusto dito sa akwan? Ilang nga. Ilang doon Dili na sila ganaan. Gusto ko. Sige mo naglakaw si Agaw. Good. Sabi mo nag... Sabi dito, alayo na kay tutoril yan. Idaraan na tayo sa service mo. Sige doon na sila. Ato sila iniso. NBI na sila si Kasuhon. Ilakwan, ilaidi niya. Ilaboy bungot. Ayaw, ganit. Turil lang ganit. So, dili lang ganit lang gusto. Kay narat pa sa Agdaw. Oh, di ba po sila masugot? Ingnan ako dito ila Uncle Jordan o ila Auntie Annalyn. Di po sila kay naras piapi. Layo daw. Sige na, good. Pagbigyan na ito, good. Basta, mag-istoryahan na ito na. Magmabot na siya dire, ha? Bantay ka. Ayo! Ayo sa maning kanaas dire. Nagakot na ko maning kanaas dire. Ayuhon eh. Ayo! Go! Active! Active, Kulibay! Go! Ay! Uy, na, anak po. May mga tawan, mga baga. Abay sa imong tiyo. Panggas kang kanga po kumingking ng panggas bitay. Bitay ka sa sinilas. Uy, tiyo. Musta, tiyo, Jiman? Ay, Nakapod. tiyo, Gapon. Away, shot niya para walok ba? Natin pumada nila ka Virgil. Kaya gilood na ko ang pumada. Sa inong baho ni pumada. Di pa ko dili? Usa man na imo? Usa naman na? Usa man si Tio Jiman nagpalda naman na? Tama na itirada sa pinaatyo. Idol ako si Richard Gomez pero pinadol sa Rita, tirada. Oh, amin siyempre. Bukag kamuti. Amin ko siya. Gikigwa ko akong gikot. Gikot-kot na ko akong kigwa ay. Sorry kayo, sorry. Maniuntok sa diha. Sana po mo di man rabag ito. Sige, Joe, anong bugbugan? Yo, bye, panyos na nga para Ako bahala ko rin, maniuntok ta. Dali-dali, kinasumpa kong burburon. Nalakan namin dito kayo. Simingaw na siya ko ang burburon na sinugba. Kikapoy ko sa mo, sige glupoy. Ako dali, kikapoy na ko sa sigaw na itong buwan bunog. Kane,
Kaon mo dia, kaon mo. Kaya At ganun ko yung ginasa pag niya. sa inyo mo rin, kalagi ko sa inyo agaw. Ganahan. Dodo, kalagi ka sa inyo agaw. Dodo ba? Oh, sige go. Okay ra na go diri lang sa Tagaw. Ngano to na mo diri sa Davao? O sa man nagkakanas na go, di kita mo hilom na. Ako ba, maglagot ko na nagkalaga. Bunalan ko na may bago na ikaw. Apay trabahonon pa na ni Nicolas lang. Asa mo na naman nag-islaw. Awan ko na ron. Ayun, kasi din na trabaho yun. Mas mabugli na ta. Gani. At ikaw lang, Papi Tigers lang. Yun ang patyo. Ano nga mo diri sa Botyo? Nagbalak magod may nga. Pasakahan na mong kaso tong kilid sa among yuta. Oh, nagbalak mi ka. Nakakana mo tong. Kano tong kilid sa mong yuta. Ano dahil sa problema ni ninyo? Alam nga, ang mga kabaw dito ito buhay sa akong pananom. Maurot ang akong mga pananom. Alang-alagaw. Dito na pinatubuhay ng gabaw. Maulot na lang mga pananom. Pwede nagutan ginamog yaw. Ipakan, panimandag nga mo nagaw. Kamundo, kamay naman kayo ng problema dahil. O sa pamanilain niyo tuyo dre? Wala ko. Disolay na ko pumibigay para at kinalang kitang pamada kayo mo muna mong pangayo. Akala ko gaw, ano lagod mo sigaw para sorry ba? Wala ho? At bulit. Ano ba? Patuloy-tuloy ang gana ba? Sige, kabalo na ko siya ito, Kanda! Ayun ka dito, Bel! Bel, move now! Drip, flow, low! Ay. Asa naman, grabe naman mo. Katata pa din kaka. Man, sabihin na. Taro nga bukog sa budburo, no? Yan eh. Lang sabi kayo ng... Huwag mo di ko ikaon sa katuig ni mga agawan ni mga... Siyempre ako, yung ano man po kunin mo ta, kaya ako ang maling nga pagumangkot. So, ayun lang. So, ang hit pa kayo kagbaho, Cho, niya. Ang hit pa kayo ng Kung dili may magkatag-katag sa'yo, sa may puso rin mo. Di artist ka rin, may puso. Sa may problema din mo, raw. Ikaw na problema ni mo, pero may tubig eh. Ano, tubig ka, kanya. Pero, di ko kayo, ang hit kayong baso. Ang hit kayong baso. Grabe na. Naglayang baso, dali man ka makuha po. Kamalo kong gagunit ang budburon niya. Danglog na kayo ng baso tungkol na ng budburon, no? Grabe na ang baso ako ng mantika. Pares ko din lugaran eh. May hangyo, okay. Maugmahan dyan may ano, hindi na mo ni masikaso. Dili na lang sa mitulog sa inyo siguro. Sige, hindi ba ko dito? Sige, Chow, ay problema, dili mo tulog. Hindi na ako hindi lang. Sabi ka dito ba? Hindi na pwede dito. Sabi naman ko tulog ko na, ha? Di ako sa sala ko. O sa sala? Sabi naman ko tulog ko sa sala. Mahugaw na sala. Ito ba? Naman tayo home dito sa taas. Ayaw na gamit ang phone kayo. Hindi na pwede gamit. Okay, ma? Maglama-lama na. Lain ba na yung nguyuan kayo? Kali mo nguyuan, mag-iibi agad mo. Gabi, ay sinibugparo na. Patakalag luwa, o. Wala, sa orani mo. O, gusto nyo naman patulungan. Pili lang siya. Panamay ka, Chow, kung salila sa mga luwan. Matura pilit-pilit. Sorry kaya. Ang bawiyaw na ko. Dapat kayo mo nguyuan ba? Check ka, di naman tulog ako. Sige ka, may problema na go. Sabihin na lang ko na sa lagot. Ako na lang, balik yung foam dia. Ayaw lagi ng foam lang. Ging na takanila Ay, yung apply ka na Nay, carpet ito. Nay, carpet. Di ba? Ay, Nagkarton. kapit kikikuha na na sa iro, gilog ka na nag-iro. Bahala na. Patakay. Basta dito ko. Dito ko, son. Sabang son. Maguba to. Gusto ka to sa rin kumita, oh. Nagpagi lang to. Luoy, buka na kung Hindi ikuha. maluoy. Dapat sila maluoy sa tuwa diri. Pahit pa ta diri. Para na masamok-samok pa sa tuwa diri. Ay, basta yung sa higdaan naman, higda kayo may pugod. Basta makatulog na mo din. Para asin. Ulibay.
sa mga niso. Naman ay carpet, pero Okay. butang na lang na itong karton, Chok. Okay na kayo daw, okay na. Katol rin ng karpita na yung mga garapata, Chok. Agay, pagdabay. May pulgas, nakuha ang bukas, pulgas. Ayun, grabe naman, kaya mo si kaunan na ni mo daw, di kato, Joy, papa ko ni mo. Basta makabog ka din ako magkaila. Ayun kaya nga, dali na kayo keluar pakai. Mo na sinabi, naman si Sagdaw. Mo na gigo na. Atuk, agaw! So, okay na ba mo dito, Jo? Okay na lang ba dito kisa? Kisa, dami matog sigaw, sir. May mga tao Madaslakan pa rin nila. Matao din tao, lagi tayo, lagi taga, wala ka ganahon na. Pag mga niyo, tataan mo dire, dala po. Ako may mga tulog tao dire, anak, ragod. Mahuwaw mo sa tanin mo kasawa. Ay, ako anak. Natsok, sabihin na lang natsok. Sige pa uwa, mga bagakay na, gusto ko naman yung mga tao, nagpagalang ang bugas ang kinilo na ng mga bugas, sige yun. Matag na idala, wag yun. Wag idala, wag. Sus, kaya kung napaidala, okay na rin ta. Wala na gulingon. O sa bali mo kasawa, gipadungog mo, gipadungog-dungog. Sa mga sabot lang, Sabihin na lang natsok. Sige na ako ni Balan. Yung isa diya, oh. Kapag sa katuig. Ikon. Grabe. Kipansin pag niya kung pagsop-sop ako sa mata sa burburon. Ay. Nagtuwad naman ka diya. Uy! Panggas! Nagtuwad doon kayo mong keyboard so klaro kayo alkansya. Tanawan niya ko, klaro ba rin? Tanawan na ko na mong keyboard binautan na niya. Kadamang hindi mo bagasa. Kadamang hindi mo panggasa ka. Sige na, Chok, ito. Mahuwa eh. Pag mo batasan, nagutot pag yun. Ano, nabot ko rin mga tawaan niya, tumul pa ni Malayo eh. Salamat kayo ni mo, Do. Kaya mo may gipaitar si mong Salamat balik. kayo ka mo. Pero nagtagin mo dyan kusog di makaya yung mong asawa eh. Grabe niya mga asawa. Gaw, pati di ba kaong ngiro ng batasan gaw, no? Hindi na lang So, kaliwat yung mga asawa gaw. Ay, sige na nastatagod. Kabalo mo, anak gina siya, pero okay na. Punti ka matikod ko, huwa na kay binuhin. Ayas, lakaw na, di kayo nag-istorya. Kadugog-dong ang istorya diya. Magkamatikod ko din sa inyo ha, wala din kay iro dari Dodo. Kay pati inyong iro nilayas sa kamaot sa batasan sa imong asawa, di niya makaon. Kung layas ka ni, layas na. Hindi kita kapag-istorya. Ano man may dili may ganala ng mga tao nga wala ikakonsensya. Tama na. Sige, Ano naman ako nagpusang record dire? Parang yun. Guilty ka, no? Diyos, salamat kayo. Kakaman yung kwarta, kita mo yung mga pulon. Salamat kayo ni Kinintos. Diyos ako na kinintabang dos. Ako na po daw week, naka-300 daw. Ano pa ba doon? Salamat kayo. Sorry lang dito sa mo, dito sa Atsop Compostela kay ilublob si Castro Yusuf para mawain mong stress na imong asawa. Kabalo ko panuhot na imong kasing-kasing na imong asawa. Magkakato kayo na, oh. Malikot sa dito, ha? Ato ba talaga sa bunso din, hindi po na mga on. Daw, silangay-langay din tanah mo, pero sige na lang, nakahiring man. Uli na lang, tara na pangga. Joji man, pasinsya na dito, ha? Para masuri rin niya kung boss kumbal, Jo. Suri lang, ang bala, di ba? Suri niya ka, punggol ka. Wala gid may kadalaw, harbisyon doon na kay. Pahit kayo mo siya rin. Balik din mo, tama-tama. Makapananggi na taog maestit, ha? Pag kami mula ka, bauno na kaning isa ka silupin nga pan. Di pa kay pandisal pa, sayang. Kanya. Ay, magiging matahilo ang pandisal. Panos na!
Bayo, paghanap ba kay... Ako ano mga igagaw niya. Paulion na mo. Wala ba ka anak? Ha? Kanina may gagaw ni mo dito. Kasi handa ka. Pag mabalik ka nila, inda nga. Pagkuhan niyo diri. Magdala po silang ilahaw tang ituboy na sukta diri. Kay, kabaw ba yadog ka? Tama na ba? Kanang baba ni mo ah. O say, ako rin yung sadaan ni Ron. Karat-karat na ganyan dili. Banha kayo. Magdungag-dungag. Pwede ka. Kunya, sama na ako na. Kunya, imong mga igagaw ni mo. Kasi mo kuyuan. Ano na, basta mga, wala na sa, hindi na mga sa balay. Kay mga hasol na hinuon at sila hinuon. What the kind of thinking are you? Chinchin, mag-sleep na. Anong tanaw lang ka ng TV? Alam mo din TV pa. Sige, lang ka ha. Ay, ganun pagkuhan na ang bata. Kasi gabi na lang. Ukay ka ba? Lapad-lapad ka ng mga parintini mo. Parihara mo ng mga parintini mo. Hi, Tess! Uy! Gaw, dali, gaw! Uy, kuya, dali, kuya! Uy, basta ka. Nagkali na dyan pag-isin nyo ka pala ikaw. Okay, rin nyo pala yun eh. Agaw, Alex, naman na isa. Uy, basta. Okay lang. Basta ka. Agaw, Alex ka. Uy, nakauli na may kisagkuhan. Uy, Singapore! Hoy, asa ba ito akong giingon? Asa ito akong giingon ako ang mga bikakit, ang mga lipstick o gadire, di asa man, be. Ano sa paper bag, imuha na tanan. Ay, salamat kayo. Ay, pahubot, ay, make ay, ganda din ako. Baon na akong gusto, hindi nyo gaw. Hindi yan ako gaw. Gaw, ibay ka mo diri. Uy, kay kaslolo na ko, kay Mike. Magpakasal na mi. Ha, nagdayon yun mo itong imong oyag na si Mike na. Ibe ito ka ito, Grinita. Wala naman na kuruan, pakaswan naman ako niya. Uy, magsyon na ginada, kay Matik na. Ano ba? Ikulun na ikabi. Ay, kapil kayo. Wakilapot sa buwan. Uy, okay na ba din matulog? Uy, okay kayo ka. Ay, kapala ka ka. 3 kwarto tulog eh. Kaya ako manan, pero sa sala ako matulogon. Dodo, sa sala ka tulog, Dodo, ha? Ibaba to. May panihapon ka. Ay, why problema? Magpahit lechon. Magpahit lechon manok dito. Sabi namin, lechon baboy, lechon manok. Ay, kapala ka. Kilo nga lechon. Gusto na ako mukhang lechon. Ay, gimina na kong lechon. Okay, kaya atsyop kayo. Kaya mababata. Ano, 500 dapat itong isang kilong lechon. Manok pod, ha? Sige. Dito lang ka sa homies palit kay Parakuan. Magka-discount ka. Batay ka, ha? Ang mga t-shirt na ko, itong I love Singapore. Ay, wala problema na gawin. Basta kasal na ko na ito kagawa. I love buhol. Nagagay ko. Di uli mo nagtubigon. Huwag ka ba na mag-luran ko kayo na. Si Manong, uluran kayo. Budog ang gabi. Manong, oy, nagkaon na pong durian daw kayo. Ganahan ka. Salamat kayo sa inyo. Pag-accommodate ako. Ate, salamat sa kayo. Ate, ganahan ka to. Ako mga pahumot. Oy, make-up, ate. Ganahan kayo pa. Ate, kayo ka nang buutan mo ko na ako sandal. Oy, niya, sakto man kayo ninimoy mo na lang niyo. Salamat kayo sa oy. Ganahan kayo ko na. Basta kaya, pag mali mo rin sa balay, na ako, kaya anytime, ha? Hinduan ko ni balay, dyan rin natulog kwarto. Ang aircon, okay naman ang aircon. Anya, basta kayo, kung dili ka, okay na kayo. Sige, go. Una sa katugon ko. Ay. Sige. Nato ko'y sapatos yatag ni mo, pero di mo ko ganahan. Labay lang ako ni. Ano ba gaw? Wala. Sakto kayo ng tanin mo niya. Pura di magkangayan ano niya. Labay lang ako ni. Sige lang gaw. Okay naman gaw. Okay na sa mo, ha? Sige, mauna sa tugon na kayo. Dada. Asa man ka? Tugon sa kwarto.
Ay, katulog niya sa kwarto. Dito ka sa sala katulog. Igawas tong carpet. Carpet na kasi agaw na ko isa. Mo kanilaki, dito sa sala ni. Sa kwarto niya, dito sa ubos. Ang pong siya may pahisaw na ko, dito carpet lang ka, di ba? Pili lang ka, karton ng carpet, dito ka tulog. Anak. Iyan na ba ito ni Tiyo itong karton? Ay, problema na ako na, problema na mo. Putol ba yun? Hindi na ako katulog ko wala aircon daw. Ay, gaw, okay ra kayo gaw. Ang aircon niya, giona na ako. Kaya na ito kung ano. Ay, magnawa din sa kwarto. Manang din na matulog na mo. Ay, kaplastar mo rin nga gutson rin sa ubos niya eh. Diya sa ubos niya, kita duha gaw din sa kama. Okay, makayo. Huwag na kayo, no? I-on din natin itong TV para dito kayo. Dahil ko na nakatawag na sa sala. Isarado na ng gate niya. Uy, tataas na rin bata. Tulog na ako, kakita. Kadako di mo mata. Okay. Kakita na. Dito lang ko rin masabi. Mura naman din daw si Arabel ng bata. Nawa na mga mata. Nakuha na sinyong anak. Uy, nagasgas ng ating anak. Kay susunod ng barboy. Ano na siya nga naigara sa mga practice kamay. Ay, Duda! Katog na diya! Salamat kayo, Monto na din, Miguel! Salamat kayo. Wala na yung kayo, Ikaw, ikala niyo din. Ay, Gaw! Bye! Ato pa na kasal ni Matomi, Gaw! Ay, nalipay niyo ko nga kung mga igago na nga nito. Ikaw ba? Ano yung anak ka? Ano sa kadya, Dodo? Tanawa ko pinakanog lamok ko. Di ako rin mo sa lagi pagkatulog, kaya na mo magagaw. Inya, muna reklamo ka? Uy, ako gagaw mga igagaw na adir eh. Okay ra, na ako sa kwarto, di ako may igagaw, luoy kayo. Ay daon lang naman ng carpet na yung mga pulgat. O, reklamo ka, Do? Ha? Okay, kung inanak ka, kung inanak mo ang style mo, murayan ko dire. Dili ba siya yung anak? Sobra na kang kayo. Ay, magulit-kulit. Palangga kayo di ka? Palangga. Dapat dili ko palangga. Kung dili kami ito niya, kilala ka matang kitag ko. Dili maganda ako ata. Dili ko. Layas ko. Dili ka makayang patahilo na ako. Layas ko. Ako na din nakasala ron. Kita ka ba diyan? Bala ka. Di ka makayang patahilo ako. Layas ko. Tupra na kakayo do. Layas ko. Layas ko. Makayang patahilo. Makayang patahilo ba? Adi ka makayang patahilo. Layas ko. Saan naman yun?